Good morning guys! Welcome to my channel. Today, gagawa tayo ng letter cards na magagamit ninyo sa pagtuturo ng pagbabasa sa inyong mga anak. Ready na kayo? Let's start! First step ay mag-print at pagkatapos mag-print, gubitin ang mga letters. For the second and third step, idikit sa lumang folder or carton ang mga ginupit na letters at pagkatapos, gupitin ulit. For the fourth and final step, lagyan or balutin ng scotch tape para hindi madaling masira at magtagal ang letter card. You have it, our DIY letter cards. I hope may natutunan at nagustuhan nyo ang video na ito. Paki-like, share at subscribe.